Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Karon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, Pizza 27 na bulan sa Agosto tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, bloodletting ginpatigayon sa Kapitolyo bisan pa may pandemya sang COVID-19. Environment Secretary Roy Simato magasapol sa mga opisyal sa Bacolod karon nga adlaw. Talakayon man naton ang mando ehekutibo numero 55 ni Mayor Bing Lunardia sa ikadwa nga hutong sang aton pagpangalagad. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginaduso ni DILG Undersecretary for Operations Epimaco Dinsing III nga kilala ni Presidente Rodrigo Duterte ang grupo nga nagaduso sang revolusyonaryo nga sahi sang gobyerno. Suno kay Dinsing, kilala sang presidente ang grupo bangod ang chairman sini amo si Anay Tisda Chief Jen Mamunjong kag iban pa nga miyembro nga yara sa kabinete pareho nanday Dar Secretary John Castriciones, Dar Undersecretary of Support Services Emily Padilla. Adlaw sang Martes, din panginwala sang presidente nga konektado siya sa Mayor Rodrigo Rua Duterte National Executive Coordinating Committee, ang grupo sang iya mga sumalakdag. Bangod sini, paimbestigahan ni Defense Secretary Delpen Lorenzana ang grupo nga gintawag sini illegal, unconstitutional. Samtang ginmando ni PNP Chief General Archie Francisco Gamboa sa CIDG nga osisaon ang nasambit nga grupo. Bisan nga wala nagakasidanto sa layi, ang grupo nagadoso sini, nagasalig nga ini sila masyado kabakod kag mga grupo sang presidente sa likod sang pandemya, sa likod sining ginaatuba nga problema sang pungsod Pilipinas, mga lain-lain ya mga revolutionaryong government ang ginaplastar sini nga grupo. Ang tuyo sini padasigon ang pagduso sang charter chains kag personal nga intereses sang mga politiko sa tuig 2022. Bangod sini, suno sa pila ka mga kabinete sang presidente, dapat nga imbestigaron ini sila. Bangod, hindi nagasanto sa layi ang ginaduso kag nagasalig nga ini sila mabakod kay Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las
4:43. Good morning, anay. Sa aton mga plantador, kamusta ka mo? Sa panahon sa pandemic, may krisis pang kalibutanon. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente
at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Morning. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Preparasyon, ready na ang aton mga kauturan sa Executive Order number 55 Series of 2020 ni Mayor Bing Leonardia. Talakayon ta na karon sa ikadua nga utong sa aton siniprograma, pamati kamo para may ideya kamo kung ano ang matabo sa sulod sang 28, 29, 30 kag 31 ang movement diri sa siyudad sa Bacolod kag 4 ka mga local government unit. Para may ihibalo kamo, damong ka pamangkot kung anong matabo sa sulod sa 4 ka adlaw nga lockdown diri sa siyudad sang Bacolod. Kamusta ang sitwasyon? 52 minutos na nakalipas sa Korpio. Kamustang kahimtangan sa mga merkado? Kamusta mga balita sa sulod sang 24 oras? Ihatag tani nga report sa aton patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Good morning. Ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod sa silinga kagahon masyado katauhay, no? Ang dalan sang Burgos, dalan sang Lacson, silinga tiyon masyado gid katauhay. Ang mga kapulisan Action Fred nagalambiyong, labiyanta ang police station number 4
may may mga curfew violators man magluwas sa curfew violators nga 14 may ara pa to nga reklamo alleged nga gin kawatan ti kutso action plan pero gin padangat man o kindala sa Barangay Villamonte sa police station number 4 sa silinga kagahon kag laga istoryahan ay sa atubang sang kapulisan. Action Fred, ang sitwasyon kunti masyado katawhay sang dalan. Ang sitwasyon Action Fred sa tubang gyapon sang CHO Bao sa pagkadamo na naman Action Fred. This time, ang posisyon higda while waiting. Kung kahapon, damo gatindog to kahapon Action Fred sa tubang sa City Health Office sa Guaabis Kilid. Damo to gatindog ang iban kapungko, ang iban temprano pa gapangapi, pero ina karon nga adlaw ang natabo diri Action Fred nga ang kalabanan makitanuman diri sa sitwasyon nga sa aton nga kano gaigda ang Action Fred sa kilid mismo sa dalan, especially along the sa kuan bala sa kilid mismo sa may pader ang iban kasanlig ang iban higda, pero ang paghigda Action Fred wala sila sa karton abi o kung na lang tulog as kilid sa dalan gaigda para makakuha sang priority number sa gun makakuha abi sa mga travel authority as priority karon sa para makasulod sa isa ka banwa o kung sa isa ka syudad. At ikay ang kalabanan di Action Fred may ara man galing para sa mga LSI, may ara man nga mga apor kung magkuha man sila Action Fred sang certificate kung health certificate para hilway man makasulod sa isa ka banwa o sa isa ka syudad. Action Alvin, yes, sir. dapat karong adlaw madayon na kay boss basugod na no movement boss ha. Ang lockdown dapat subong ila ina i-follow up. Kay explikata na karon kon anano ang matabo sa 28, 29, 30 kag 31. Ani man Action Fred. O hingagaw ang aton sining mga kauturan dapat matapos gid nila. Of course mga drivers, mga jeepney drivers, tricycle, ti kaga iban pa ti sa pamatigid. Amon yung pinaka-importante sa tanan kay buwas nga adlaw Action Fred no umpisa sang lockdown with no movement. Apat gid ka adlaw umpisa Biyernes tub Domingo, August 28 to 31 no. Sa aton sila mga kauturan, amo ning mga bagay nga dapat naton bantayan mati gid karon plastar ano mga pagsulundan ang tinaga kaga sa syudad sa Bacolod nga no movement Action Fred. Ang amo ning pinaka-importante sa tanan. Balik kita Action Fred. Labihan taman ang Burgos Public Market in pagkaroon ang patrol going na sa area sa Libertad nga area sa merkado. Tubong siliya nga ara sa gyapon no ang mga e-bike naman this time ara sa kilid sa dalan ag mga tricycles nga nagahulat man sa mga pasahero nga nagapanindahan karon nga kaagahon sa syudad sang Bacolod. So ang policeman sa station number 6 lambiyong man nagapatigayon man sang saturation drive sa sini nga tilion. So Action Fred ang sitwasyon karon nga aga sa syudad sang Bacolod sang nasiling tanaw mga jeepney gaamat-amat naman sa pagsaka man sa mga pasahero. Namihan ko lang ko Action Fred, especially yung mga drivers na medyo makitang tagagasunod gid sa follow gid sa protocol nagsuksok man sang face shield. The same sa mga pasahero nga nagasakay sini nga kaagahon nga nagasuksok man sang face shield kay kabalo Action Fred rest ko man sa driver kung magpasakay sila pasahero nga wala face shield matimingan sang pulis madakpan man sila sa gihapon. So ang report kag observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon ang aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:58 na. Padayon na ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon. Subong adlaw
pamasyagi ka mo sa Life Extension Clinic alas 9 sa ngaga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Hingalitan ninyo ang libre nga pagpakonsulta. Karon nga panahon, importante ini kayo. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Kag ginapangabay namon kamo, bakal kamo sang ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani kinarekomendar sa mga medical doctor. Amo singon maayo klase na. Isa pa pangdipinsa gid ini sa ginabatyag subong sang bugos nga kalibutan na ang krisis sining COVID-19. Sa iban nga kapungsuran na panawag sini sa ila produkto Super Life. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Moden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Moden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap. Ni Roque, angot sa ginahuluhambalan nga ikaayong lawas ni Presidente Rodrigo Duterte. Dumdum kamo, public address ng Presidente, nagligad nga Martes. Ginpad naman siya sa iya doktor nga ang iya balatian malapit na sa stage 1 cancer. Anong kabangdanan bangod sa pag-inom sang makahulubog nga ilimnon. Dipinsa dayon si Roque, siya wala na. Wala na nagainom sang makahulubog nga ilimnon na presidente, halin sa magpungko siya bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Daw hindi amo. Ngin panginwala ni Roque, pero siling sang ya doktor, wala pa maguntat ang presidente, kaya ginapauntat ya gani. Siling niya, Mr. President, untat ka na, inom sang makahulubog nga ilimnon, kay konsigihon mo, mahulog ina sa kanser ang balatian mo. Di galing, kay man obligasyon ni Roque nga magdipinsa sa kung anong spokesman siya mo, sang presidente. Pero ang dapat dire kung mag-amos nga plastada, lain ang ginahambal sa presidente, ginabalis ka ni Roque, karon ang panawagan sa pila ka sektor sang sosyudad sang pungsod pagwaa ang medical record. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y samsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo.
dampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunyon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Morning man sa aton mga mangunguma. Kamusta? Sa panahon sa... Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio. Balastihan kung nga gindeklarar sang syudad sa Bacolod ang 4 kadlaw no movement. Bangod, isa sa rason amo ining report ni Health Officer Dr. Carmila Hinsule nga ang COVID-19 nga kaso nagasaka lang sa diin nagapositibo ang kaso nga nagasaka 100% sa isa lang kasimana. Amo ini kon nga gindeklarar ang among no movement anay sang syudad sang Bacolod para mahagan-hagan tayo ni hindi magwantagid ang pagsaka sang COVID-19. May mga 202,000 na 361 ang kabilugan sang kaso sang COVID-19 sa bug-os nga Pilipinas. Kag dire sa Bacolod, nagasaka ang mga biktima. Amo ina ang pipila ka mga rason kung nga may 4 kaadlaw kita nga no movement. Ang mga personalidad nga pwede lang makagwa, ipalayag tayo na karon, pati na ang mga establishmento komersyal. Sa sulod sang 4 kaadlaw, lakip na ang mga merkado dire sa syudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado.
Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, panugyan sa aton mga posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman,
hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Na standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 15,456,686. Resulta in any order 35, 1, 13, 10, 21, 38. Resulta sang 645 35, 1, 13, 10, 21 kag 38. 655 kita. Ang jackpot 88,674,617. Resulta in any order 28, 17, 49, 5, 6, 21. Resulta sang 655, 28, 17, 49, 5, 6 kag 21. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:25 na. Mabalik kami dugang nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. This time. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao,
Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM. Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan City Hall, Environment Secretary Roy Simato magasapol sa mga opisyal sa Bacolod subong nga adlaw. Balita City Hall. Detalye siniupod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayong Action Fred, ginpahayag ni City Administrator M. Ang nga subong adlaw magasapol ang mga opisyal sa Bacolod City upod sanday Environment Secretary Roy Simato kag Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Lloyd Dino. Ini sila Action Fred ang ginpadala ni Presidente Rodrigo Duterte para magbulig sa syudad sa Bacolod sa kampanya kontra COVID-19. Ginpahayag sang City Administrator ang mga opisyal Action Fred ang mag-assess sa sitwasyon sa Bacolod lakip na ang logistics kag manpower sa mga healthcare facilities. Sulo kay ang Action Fred ang team sa mga doktor nga nagbulig man didto sa area sang Cebu amo man ang mag-augment diri sa may Bacolod City. Ginalantaw sang City Administrator nga hindi tanan Action Fred ang mahatag sang gobyerno nasyonal nga ginapangabay nga medical workers bawat sunod sa iya may iban man nga mga lugar ang naga kinahanglan. Nang makato sila di. So, ma-assess sila kung ano pa gito mga sinanglan sa logistically at the same time sa manpower. So, ang mga ibutaan nila, di nga mga doctors, syempre matunyar, di nga mabulit sa mga hospital. Dapat yan si Bacolod City Administrator M. Ang. Sa sininga matinion, dapat doblehon nato ng paghalong sang aton ikaayong lawas. Agud malikawan ang mga masakit, dapat epektibo ka food supply.
Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing.
Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala
radyo. Adliting ginapatigayon sa Kapitolyo bisan pa may pandemya sang COVID-19. Balita Kapitolyo. Detalye po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Lubos nga ginpasalamatan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang mga blood donors sa ginpatigayon nga bloodletting activity sa Kapitolyo Provincial kahapon nga ginpatigayon paagi sa Provincial Health Office kag Negros First Provincial Blood Center. Ini sa piyag sa nga ginapangatubang sa gihapon nga pandemya dala sa nga COVID-19. Sa mensahe sang gobernador iyagin na palayag nga ang gobyerno provincial ang padayon nga mag-subsidize sa balaran sa processing fees agod nga magaganhagan ang panaligban ako na problema nga ginapangatubang sang mga nagakinahanglan sang dugo. Dugang pa sang gobernador nga ang COVID-19 na pandemic amo sa gihapon ang central concern sang bisan sino man kag importante man nga mangin bastante ang blood supply sang probinsya. Ining aktibidad ang may tema nga Give Blood and Make the World a Healthier Place. Kalabanan sa mga nangin blood donors ang mga miyembro sang otoridad. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hiruboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:45. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasilungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nakaintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lahat. Philippine Standard Time la 5:51 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, 47 tanan ka mga violators o curfew violators. Alam mo ning mga nagpasaway, Action Fred, sa pila ka mga lugar sa siyudad sa Bacolod. Ang may pinakamadamo nga nagkaladakpan, Action Fred, sa area sa Barangay Villamonte, para sa Barangay 19, may araman sa Ilado, sa idalom sa gyapon sa Police Station number 4, nga 14 ang nagkaladakpan. And then the rest of it, medyo ginagmay na gid lamang, no? Ang station number 6 gani, Action Fred, 7 lang ang nagkaladakpan. Bantayan ta boss, kay may no movement kita boss, sugod na pizza 28. Amo gina-aksyon na Fred, ang mga balantayan ta kung pila madugang o kabay pa nga mag-follow sila o magsunod sila sa pagsulundan sa gikan sa aton alkalde sa siyudad sa Bacolod. Simple lang namin nga pangabay. Apat lang gini ka adlaw, Aksyon na Fred, no? Sumugod buwas nga adlaw to 31 nga lockdown. Dugang paginaton nga mga balita ginaresto man sa pulis ni 25 anyos nga lalaki matapos kag isa ini ka-wanted sang kasuguan kag nagatener sa area sang Talisay. Ang suspect diri kilala kay Kenneth Mabansag sang Menlo 3 siyudad sang Talisay. Ni siya ang ginaresto paagi man sa warrant of arrest sa kaso nga attempted homicide. Ining warrant of arrest ang gin-issue ni Honorable Judge Jesilia Hamina Sanchez Tan napitsahan February 18 of 2020. 12,000 ka pesos ang iya sining piyansa para sa temporaryo nga kahilwayan. Dito kag report sa patrol ang ginadulong sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, la 5:53. Damo og yapon, no? Wala ga pangot sa zero kung tani, ang hindi magpasaway bala. Yung mga utod naton ba ka rito bado, gid. Tilang taon ta, pamati kamo karon, daydayon ta. Ang kaundan sang mando Ehekutibo numero 55 ni Mayor Bing Leonardia. Para may mga ideya kamo. Ining mga nagapasaway,
Base kon magkaladakpan kamo kay may mga checkpoint na nga ibutang. Sugod buwas astagid pizza 31. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin.
Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang time on minuto ang nabilin mapangot kita sa takda alas 6. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.